Bili na po kayo. Bili na po. Mancha. Dati madala ang kaya, Mike. Dapat naman mabayad kayo. Kaya may panimo eh. Di kami pa yatang customer na. First customer na. Biya. Testing pen po kami. Sabi na, hindi videoan. Video mo yan. Buti dami ta kayo, Kenny, magpa-tempered mo. Sabi, papasyalan ka. Awoli. Maanta ka din. Dapat daw kayo, Kenny. Nakapla na kami. Wala po, yan po. Diba? Parang ginawa niya ngayon ang gaban. Ano? Kasi minutes niya pa. First customer. Hindi mo lang. Tama nga nakikita ka ng video. Ang loko po nga scramble, scramble. Hindi mo Scramble, ganun. ice Ang candy. ang dara pag kinagdene, magano yun. Lumuha yun. Pag makakaluya. Ice candy, ice cream. Matan niya, Papa. Papalto po natin paano man niya kapsidars. Hi guys! Samahan niyo po akong gumawa ng milk tea. Yung hindi man yaman. Uy, masarap pa! Faster! Samasan mami Jo pa, uli, tanga di magalon eh. Tuto ko niya kay lupa mo dars. Gawa na ako. Tao. Tawo, de. Ayun na, Big. Pating mo ko, Big. Ha? Pating mo ko. Nangukoy. Ito. At least, hindi ka nagkatamat. Bakit Buri na tapli, boro ko eh. Ang baby, binatanay niya ang mga ninyo ko din. May binatanay tingal ka po. Abiyan pa rin meto. Katanakan pa. Ay, kang kulang wawi yaping ay ko ang Joseph ya. Adwa pa nga eh. Adwa. Alilas na ako. Bakit? Adwa na lang ay aluna lawan eh. Ay, apat na lang. Awa na pati yan. Ayan o. Order kayo pa meto. Pag-order may doon mo nga lang. Kasi ang gusto na eh. Nag-chat na yung tito kang GC. Bakit? Naramdaman na. Dito. Dito, tingnan mo. Hello! Hello. Panay na kang GC. Botaga lang sabihan ng tito kanyan na nakumpi yung matcha. Pinasukan yung matcha. Ay, Diyos mio, ay naman. Ay, tito. Tingnan mo. Uy, pinasan ko na yung mato. O, inang magtista. Isa pala. Uyak pa. Kene. Yan mo na lang at kumakalong. Grabe Kene, Big. Oo, yan. Papaling mo. So Oh, guys, stop. So guys, ang kapo tayo ng milk tea matcha. Tapos, adlog landing. Kene. Awa, adlog. So guys, one. Sakto mo, maluwi. Tapos, alin natin. How to make matcha masarap. And then, Itang syrup. Ayan. syrup, how many syrup? 50. 40 yung buo na niyan da. Yung mga chart. Ne? Awa. Hanggang. Itong buo. Awa, tapos. Kano ka rin eh? Winter melon? Awa, yung. Kene? Awa. Gana naman. Bayan na natin video. Yan lang eh. Ito, Gepa. Ayan po 40. full. Awa.
Sige po. Yan. Di namin. Okay. Lagyan mo na. Ano ko nilarandada? Tapos, 10 pa. 10 pa. Oh, large siya kasi. Additional 10 pa, 10 cc. Parang 50. Oh, 50 ml. Okay. And then, Sandungan mo. this one, Ali na ba? tatanggalin. Tapos di namin yan dito. Yellow pa. Tawag yung pearl. Kasi yung pearl can na agad baso eh. Okay. So guys, napakasarap yata ng Kalimot ating mo. melon. Milk tea. Laka may sandong na lang. Sapakan mo yung yelo. Ang inang yellow. Maya tayo kita. Oh, bagyan. Yellow, yellow. Sapak na. Is that okay? Dito pa. More? Tao! Yan. Tapos sarami. Laka may tasakap ng balatida. Sarami, then Which kulog one? me. This Sige. one? Oh, laka may pa itong ito. Sarami, then kulog me. Tapos lagyan mo itong mabilog. This one? Oh. Kakaya? Yes, ma'am. Mix me. Yan, mix. Matcha masarap! Bili na po kayo, guys! Who want to order now? Just call 0935-944-8526. Matcha masarap. Itong large cups ka. Hindi na na yung pearl. Okay. Di na kayo pampered. Oh. Guys. Mananda ka. Ikaw na mo na yun. Punta sa apak yan masyado. Ali, tansya na. Yan, pwede na. So guys, unlimited pearl. Matcha. Alihan. Yung yan ni, alala ni Bay, kini kayo yung kaya? Loko kayo ng Lako buo. muna yung buo. How? Hanggang mga lang yun. Mumo namin ako ito malati. Alita ng floor. Nung matangkad ka kabuntok Oh. Ken eh. Is it? Oh, Yeah. sige po. More? Oh. O, cham na inuman yung guys, bro. Yung Lako. yan. And then? Best size. Okay? Cinnamon. Kaya maglapo amin niya, babe. Ayan. Sige. Oh, palabasan niya pa Isisit na po natin ngayon, guys. Palabasan niya pa. Tati mo. Yummy! Igutan mo. Igutan mo. Yan yan. Awa, palub mo yan. Yan yan. Okay, guys. Lakpa mo pala. Sige, ito lang. Padurot mo. How? Dapat ang gaya kita liputan. O, tapos pindutin na kita. Ayan. Okay, okay 5 na. minutes. Pa- 5 oh, seconds. Sige. Pindutin mo. Ulan. Sige, baba. Oh, 10 seconds. 3 seconds na. Kaya pa. Hindi ka mabilang. Bili! Okay na. Gumawa! Ba't na niya kalimaw? Makanya niya talaga. Ali, talagang sa life may failure. Ali, wait me. Ah, yeah. Alim mga tayo. Okay. Okay. Binidyo mo. Video mo yan, apa mo eh. So guys, ito na po yung aking matcha masarap winter melon. Bili na kayo guys. Kakalimutan kayo. Sige na, 2 sa ganda. Winter melon. Yan, alam ko mo lip tint. Ako naman yan. Okay na, Tara. Ay, gawa ko nito, Seth. Gawa na. Oy, at yung bayad ko. 100.